Kaya tayo nalulungkot sa buhay dahil nakakalimutan po natin na i-appreciate or i-recognize yung mga bagay na meron na po tayo. Madalas nakafocus po tayo dun sa bagay na wala sa atin. Nakakalimutan natin na maging masaya para dun sa mga bagay na meron na tayo. For all the things that we are blessed with, pinawalang bahala lang po natin kung ano yung meron sa atin. Alam niyo friends, may isa po akong sekreto na gustong i-share sa inyo. Kausapin niyo po yung sarili niyo. Yung katawan niyo, yung buong katawan niyo, yung all parts of your body, and i-appreciate niyo. Halimbawa, pagising mo, pagtapos mo po magdasal, o Rakel, I love you, salamat sa'yo, katawan ko, salamat sa'yo, mata ko, lahat ng parts of my body, mga organs ko, yung kidney, yung heart, hindi ko salamat sa inyo, kasi dahil sa inyo, maganda yung pakiramdam. Salamat sa mga serbisyo niyo sa akin, kasi nagagampanan ko yung mga gawain ko sa buhay, kasi walang masakit sa inyo. Nagawa mo na po ba yun? Na napasalamatan mo na ba yung mata mo, yung kamay mo, yung tenga mo, yung ilong mo, yung bibig mo, yung paa mo, yung tuhod mo? Na-recognize mo na ba yung bawat serbisyo niyo sa'yo araw-araw? Yung bang araw na pain-free ka, wala kang kahit anumang kirot na nararamdaman sa katawan mo? Diba? Friends, huwag natin hayaan na mabulok pa, na mabulok muna or matanggal muna yung isang paa mo bago mo ma-appreciate yung paa mo. Or dumating yung time na may rayuma ka na sa tuhod mo na hindi mo pa rin napasalamatan. Yung ilang years na pinagsilbi niya sa'yo, na nagamit mo. Alam niyo, sabi ko nga kay Lord, nag-pray ako, Lord, thank you po talaga sa every part of my body, every cell, sa bawat every atom, yung saka liit-liit ang himay-may ng katawan ko, Lord, salamat po. And hindi ko po sila ipagpapalit kahit sa kaninong katawan. Dahil napakaswerte ko, I love my body, salamat po sa katawan ko, sa lahat po ng parts of my body. Thank you, Lord, na sila po yung binigay niyo po sa akin na maging katawan ko. And friends, alam mo, pansinin niyo, mas lalong gaganda yung pakiramdam mo. Mas lalong feeling mo lulusog ka. Alam niyo friends, may mga ilang vlogs na po ako sa previous videos na po ako nakaraan na sinabi ko na ito po yung kalamansi sa likod ko. Ayan, dalawa po itong kalamansi na to. Ayan. Nung sa vlog ko po na yun, wala pa po silang bunga. Pero alam niyo, kahit na wala pa po silang bunga, ina-appreciate ko na po sila. Palagi po, pag nagdidilig ako, pinapasalamatan ko sila, sinasabi ko po na, ay, salamat sa inyo, alam ko, malapit na kayong magbunga. Alam ko, malapit na kayong kabulaklak. So, ngayon pa lang, nagtitank you na ako sa inyo. Salamat, salamat. And friends, naku, ang dami na po niyang bulaklak ngayon. Okay, so ito po yung kalamansi. Tingnan niyo po. Oh. Ayan. So, pag nagbulaklak po siya, pag nalagas po yung bulaklak niyang puti, ayan, may matitira po siyang bud na yun ang magiging kalamansi. Ayan. Ayan, meron pa po dito. O, di po ba? Nakakatuwa. Ayan, may mga maliliit na po siya. Tapos dito po sa taas. Ayan. Ayan, tingnan nyo yung mga bulaklak. Ayan po, mga bulaklak. Dalawa po kasing puno to ng kalamansi. Ayan. Ayan po, tingnan nyo. Nabunga na siya. Ayan, nakakatuwa. Meron po dito isang malaki na siya. Medyo malaki na. Ayan. O, ayan pa po yung ibang bulaklak. Di po ba? Ang ganda. Nakakatuwa po. Kasi meron na siyang bunga. Ayan. Ito pa po. Ayan. Ayan po. Kaya nga effective po talaga yung kinakausap po natin, yung halaman po natin. Mas gaganahan po talaga silang magbunga. Mas lumago. Hey, salamat kalamansi. Salamat sa inyo kalamansi. Pinapasaya nyo talaga ako araw-araw.
pag nakita ko kayong dumadami na dumadami yung bulaklak, ay naku, ang saya-saya ko talaga. Salamat, salamat sa inyo. Okay, so friends, lahat po nang i-appreciate natin, mas gaganahan po sila na mag-function ng mas maganda. So gawin po natin yun sa katawan natin or sa mga bagay, no, sa halaman, sa alaga nating hayo, sa kapwa natin. Pero you start with yourself. Tingnan nyo po, ah, talagang gaganda po yung pakiramdam nyo. And kapag po naman may nararamdaman ako masakit, let's say, halimbawa, sumakit po halimbawa yung isang tuhod ko, halimbawa lang po, sumakit yung isang tuhod mo, alam mo, kausapin mo po siya. Una, mag-sorry ka po sa kanya. Sabi mo, sorry, pasensya ka na, napabayaan kita. Baka meron akong nagawa na hindi mo nagustuhan, no? Napabayaan kita, hindi kita naingatan, ganyan. Eh, kausapin po natin yung ibang parts ng katawan natin. Na, halimbawa, Raquel, katawan, mata, ganyan. Tulungan naman natin si tuhod. Magkaisa tayong lahat, no? Yung every cells mo, every organ mo, magkaisa tayong lahat para tulungan natin si tuhod na guminhawa yung pakiramdam niya. Friends, effective po yun. Hindi ko po alam kung saan galing yung bakit ko po siya naisip, pero I believe na with wisdom po yun na ipinagkatiwala ni Lord, ibinigay ni Lord para pahalagahan ko or appreciate ko yung blessing ni Lord na katawan na ipinagkatiwala po sa akin. Yun po ay isinishare ko sa inyo kasi malaki po siyang tulong. Itry nyo po, itry nyo lang po talaga na yung with your sincere heart na ina-appreciate nyo. Friends, mahalin mo po yung katawan mo. Mahalin mo po every part of your body. Kasi once in a lifetime, kumbaga, isa lang po yung buhay natin. Diba? Minsan lang po natin sila makakasama hanggat buhay po tayo. So, i-appreciate po natin. Nakapag-thank you ka na ba kay mata mo, sa ilong mo, sa tuhod mo, sa paa mo. Ako, friends, gawin mo na siya ngayon. And, panigurado, mas lalo kang healthy, mas lalong gaganda yung pakiramdam mo. Yung simple lang po yung aking tip sa inyo, pero effective po yan. I hope, alam nyo, medyo kakaiba po itong ating channel kasi talagang minsan out of the world system na yung na isi-share ko po sa inyo. Pero from my experience, talaga po siyang effective. And sinishare ko po sa inyo para, syempre, kung paano po ako na-bless, gusto ko rin po na ma-bless din po kayo. Okay, so friends, mag-enjoy po tayo, enjoy-enjoy lang, and see you po in my next. Salamat po sa inyong